초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Maulang araw mga ka-SB, this is Kay again of Sun Valley Golf and Residential Estates in Antipolo. Eto po at sumusugod tayo sa gitna ng kahit walang tigil na ulan, humigit kumulang 1 linggo na po ito. Andito po tayo ngayon sa Sun Valley upang bisitahin at alamin kung ano ang kalagayan po ng ating mga lote in behalf of our existing clients at saka yung mga may intensyon po na bumili sa Sun Valley. So titignan po natin dito kung ano yung epekto ng sunod-sunod na pag-ulan sa kapaligiran ng Sun Valley, lalong-lalo na sa newly open na area, yun pong ating hidden pond. Ayan po. So kasama ko today ang aking mga butihing boss sa Phil Estate Corp. Sila Ma'am Letty Frias, sila Boss Jing Frias, yung ating mga Senior Vice President si Mark Luchong, Con Frias, at si Tita Babe Sliano. And also, yung iba pang mga officers na tulad ko, si Ate Pinky at si Candy Girl. Ayan, marami kami ngayon, di ba? Kasama din natin yung ating masisipag at magigiting na mga Rhea. Ito yung mga walang takot na sumugod sa ulan kahit na posibleng baha na sa kanilang mga daraanan sa kanilang pag-uwi. So anyway, tignan po natin kung anong meron sa Sun Valley after a week of continuous rain. So yan, nakikita po natin sa unahan, napapalibutan na siya ng fog. Maraming nagtatanong sa amin nung summer na mga buyers po kung totoo daw ba na may fog sa Sun Valley. So, ayan po ang proof. Usually, ang sinasagot po namin is yes, of course, meron pong fog, lalong-lalo na pag December up to February. Pero ito, nakikita natin July na pag ganito po palang mga may ulan, nababalutan po ng fog ang buong Sun Valley. So, pag ganyang may fog, ay expect nyo na po kung gaano kalamig yung weather. So, makakatipid tayo niyan sa aircon. Kahit walang aircon, okay lang. So, dito po, diretso tayo, papunta na pababa sa promenade. So far, wala po tayong nakikita na any damage or even trees na bumaksak sa ating pong daanan. Kasi karamihan sa mga puno dito matagal na po talagang nakatayo. So yan, pasok po tayo dito sa gate na malapit po sa promenade. So far so good. Yan. Okay, pagpasok natin dito sa promenade, tignan natin kung merong mga punong bumaksak dyan. Wala pa rin. Okay. So, ayan. Medyo tigil gawa muna kasi umuulan yung mga kinoconstruct na bahay. Dito po tayo sa promenade. Usually, dito nag-orient ng mga bagong ahente at mga client po natin. So, ito po. Kasama na po natin yung ating team. Pupunta na po tayo sa hidden pond. Nakikita niyo po. Yan sa hole number 7. So, dire-diretso tayo, papasok. Sa multipurpose hall muna po tayo. Sa may clubhouse ng hidden pond. Stop over tayo. Okay. So, yan. Yan. Hidden pond. Okay pa rin. Okay. Dito sa lote naman po, diretso tayo sa block 4. Lot 17, naka-specified po dyan kasi open po yan. 17,500 po siya. Maganda po yung lote na yan. 17, 13, 11. Yan, block 1, lot 9, open. Yung block 13. Ito din po yung block 4, kahilera ng lot 17. Open po yung 13, 11, 9. Yan, slightly uphill lang po siya. And again,
kita naman po na intact po yung ating mga lupa. Ayan. Dito po sa tapat niyan, yung block 2. Ganon din po, 17,500 per square meter. Open po yung lot 7 and lot 5. Yung nakikita po niyo sa video. Ito, akyat naman dito sa block 4 kasi na-divide po ng dalawang section yung block 4. Isang downslope at upslope. Yung kanina po, yung upslope po yun nasa baba, 17,500. Ngayon nasa taas po tayo since ito, maganda po yung view niya. 20,000 per square meter po siya. Dito, ang dami na pong na sold. Sold na po yung 8, 10, 12, and 14. Even yung 16. So, ang open na lang po dito is 18, lot 18, 20, 22. Yung tinayuan po natin na area. Ayan po yung view niya. Ang ganda. Kung wala po yung fog na yon, kitang-kita po dun yung mga building po sa Ortigas, sa Metro Manila. Dun sa may unahan, dun sa dulo, yung may white-white na yun na mga fog po. Kaya maganda po din yan. Tapos sa likod niya, actually hindi pala likod, sa harap, yung Reserve Parks and Playground. So ito po yung Block 5, umakyat naman. Ganun din, maayos din po yung lote. Kahit na tuloy-tuloy yung ulan, yan po yun, makikita ninyo. Wala po tayong nakita na damage or anything. Nakakaiba. Block 4 doon. So ito pabalik na. Binilisan na po natin para hindi mahabagaan po yung video. Hindi kayo mainip. So ayun po. Kita naman po wala namang talaga effect. And kung meron mang mga babaksak na kahoy dyan or puno, meron naman po tayong maintenance na siyang naglilinis parate. Yun, Foggy Fog. Kaya nga po ang bawat lot owner dyan ay merong maintenance due na 1,000 per month regardless kung anong size ng lote mo. Na maintain po talaga yung ating kapaligiran sa Sun Valley. Ayun, no, kitang-kita yung fog. Daming fog. Sobrang lamig talaga. Ayan, napalabas na po tayo. Okay, yan na po. Ayan, konti na lang. Palabas na. So ayun po, mga ka-SB, to conclude, wala po tayo talaga dapat alalahanin dahil bukod sa flood-free, safe po ang ating mga bahay sa Sun Valley. Matibay po ang foundation sa ilalim. Ayan. Sasabi nga ng mga nagso-soil test doon, solid rock po yung nasa ilalim ng lupa. Matibay po talaga, wala po tayong dapat ikabahala.